Rambutan, marang. Marang, rambutan. Rambutan, marang. Mukbang. What's up guys? Kumusta kayong lahat? Dito tayo ngayon sa Timalang, Zamboanga, Sibugay guys. Sa Bukiran. Sa bukid, libreng prutas lang guys. Mamimitas ka lang. Oh. Marang. Daming marang. Oh! Tawali! Tawali! Daming hinog marang. Hinugar din mo. Hinugar. Gani. Ano lahi na? Daming hinog. Marang. Pakuhan mo na. Awa. Oh, ayaw ra. Ako rin ko nga. Ayaw ra pa. Ayaw. Yari dalan. Andun pa guys, oh, daming marang, yan oh. Ito na yung sinasabi ko guys, sa bukid, libreng prutas, mamimitas ka lang, prutas ka na. Marang. Kain tayo ng marang guys. Yan na, napay dire. Yan guys oh. Marang. Mukbang. Marang. Sa bukid, libre lang ang prutas. Napakasarap, napakatamis. Fresh fruit from the tree.
Bagong pitas lang to guys. Ah, talaga mo. Dua. Hmm? Wait lang guys, kukuha man ako ng marang. Doa. Apa dire, dagan pa? Daging na dire. Apa sa kuda? Tulog ka buhok din eh. Pat. Tulog. Pat eh. Binaya be. Wait lang, isa dali ako sa bulay. Yan na, priso. Pa. Ayo dito sa ubos. Ay, nabuak. Okay, no. Saan ko man maap man. Buak na yan. Buak. Dito iba rin yung tripod nito. Grabing marang guys. Ang dami. Libre lang to. Putong balik. Happy ka nito. Madali ako sa iba. Kuha ko na ako marang doon guys. Pinugyaw, gamay. Paano yung nag-drive gamay? Grabe, hindi ko na maubos yung marang. Ang dami na. Nagmay siya. Ito pa oh. Lipat naman tayo sa isang puno. Mangunguha lang tayo ng hinog. Hinog lang yung kakay natin guys. Yan o. Ang hinog. Ito. Ini may dagko kayo. Ito kayo sobrang laking marang. Ito po. Libre lang to. Fresh from the farm. Dapat muna tayo dito. Anong tayo ng marang? Bikas na.
Ito yung mga guma guys. Yan o, guma. Guma yan, guma. Lugar to sa ng asawa ko guys. Lupain nila nito. Ito yung lupain nila. Yung doon. Punta doon. Ganyan. Tinatapon na lang yung mga marang dito guys. Mantalang doon sa ipil ang mahal. Maliit lang, 20 pesos na yung isa. Ito, pinuputol na yung iba. Doon yan, marang. Ang dami. Hindi na pinapansin yung mga marang dito. Basta sa bukid. Durianan mo kal. Durianan? Tara. Let's go sa durian. Lipat kami ng pisto guys. Punta kami doon sa maraming durian. Kung kuan dito durian dahil pikon na rin kamot. Kano lipan. Yes, ang dami. Marang. Yan. Are. Urut sama urut ada dia. Le. Guys, daming rambutan. Dito sa bukid, mamimitas ka lang. Ang kailangan mamimili. Rambutan. Guys, oh, daming rambutan. Rambutan in the house. Fresh from the tree. Okay guys, rambutan. Yan, daming rambutan.